Stars, I'm a fool for your love. So, hello everyone! Welcome back to my channel. For today's video, ang atin pong gagawin ay mango graham juice. Ayan. So, kung bago ka pa lang sa akin channel, ay maaari lamang po na pindutin natin ang ating subscribe button at ganyan din po ang ating like and comment down below kung ano po ang inyong mako-comment sa ating content sa araw na ito. Wow, sa araw na ito. Formal ka, girl. Ayan. So, first na gagawin natin is hugasan natin yung ating mangga at balatan. Baka po napapansin niyo yung kutsilyo ko. Pasensya na po. Ganyan lang talaga yan. Pero matalas kasi kaya yan yung gustong-gusto kong gamitin. And, yan. Slice na lang natin siya ng malalaki. Pwede ring maliliit. Depende po sa kung anong prefer ninyo. And, yan. Slice lang natin yan silang dalawa. Sa pangalawang mangga po, slice natin yung kalahati niya ng katulad sa ginawa natin sa kanina. And yung sa kalahati naman po niya ay i-cubes po natin siya ng maliliit. Yan, hindi yata makikita sa video. Yes, hindi makikita sa video. Pero i-cubes lang po natin siya ng maliliit. Depende po sa inyo kung gano'n nyo kalaki gusto. Or kaliit. After finishing all of those slices, yan, prepare na natin lahat. Okay, next naman po natin gagawin is i-crush yung ating mga graham biscuits. And kung meron po kayo ng powdered, mas mabuti pong yun yung gamitin. Wala lang po kasi kami ng powder. Naubos na. Kaya ito na lang graham biscuits yung dudrugin natin. Yung graham po na nabili ni mama na to ay medyo flavored siya ng honey. Hindi ko alam kung anong halo niya, basta may honey. And ayan, konti-konti lang po, dahan-dahan lang natin siyang yan, kung ano man tawag dyan. Dulugin lang natin siya ng dahan-dahan para hindi siya mabutas yung plastic. Pag samasamahin na po natin ang ating mga ingredients sa ating blender. Inuna po natin ang ating 1/2 cup ng evap. At napakasimutera ni ate Shyne ninyo. Sinimot talaga lahat. Sunod naman po natin ilalagay ang ating mga mangoes na ating in-slice kanina. At next naman natin ilalagay ay ang ating mga graham biscuits. 2 packs lang nga po pala. Oh, hindi ko nasabi kanina. 2 pakete lang po ng ating graham biscuits ang ating ginamit. Next po nating ilalagay ay ang ating condensed milk. It's 125 ml po. Para hindi siya masyadong matamis. Sa inyo po, kung gusto nyo po ng mas madami pa or para sa inyo ay medyo matabang ito, free naman po, nadagdagan nyo yun kasi kayo naman po yung kakain nun kung gagawa rin kayo nito. Yun. Next, lagyan po natin ng tubig. Tubig lang, tubig. Punuin po natin yung ating blender. Para juice na juice. Actually, kahit isang maliit na bottle lang po, kasya na po yun. Kung gusto nyo po na medyo smoothie ang labas, kaya lang juice kasi. Mas gusto ko yung juice. Yan. We're done. Now, it's time to blender it. Blend it pala. Mali. Blender it. Blend it. Ayan. I-blend lang natin yung i-blend. Hanggang sa madurog talaga siya. Bigyan natin ay juice. Kung smoothie po yung gagawin ninyo, hindi na natin siya lalagyan ng tubig. Or lagyan natin ng konti lang para hindi masyadong maano. Kasi
So, medyo bawasan lang natin yung ating mga sweeteners. Yung condense siguro maging 1/2 na lang, ganyan. Ayan natin ulit, kahit 2 beses lang. At atin pong haluin, baka meron sa baba na hindi na sa baba, sa taas pala. Hindi na blend ng maayos. Syempre tikman kung okay na siya. Okay na rin daw, sabi ng utak ko. Okay na rin daw po. Next step is ilagay siya sa ating mga baso. Ang tagal at yampot. Yan. Oh my gosh, I love the color. Para siyang joke lang. At next natin ilagay yung ating mga minced na mango kanina. Tadam! Buti na lang nag-float siya. Then, ready to serve. De. Tetoy manantin babado gamin kanyam. Naimas? Saglit lang. Dati out of 10. Gano'ng kasarap? Sarap. Out of 10. Masarap talaga. Mas masarap pa sa 10? Ha? Hindi mo alam kung compliment ba yun o pang-aasar eh. Gawin nyo na. Madali lang siya gawin and sobrang sarap niya nga. Sa panlasa namin sakto lang siya. Hindi ko pa alam kung sa inyo kulang siya, matabang or matamis. So, mas magandang actually hindi siya ganun katamis eh. Kaya sundin nyo na lang po muna to, tapos dagdagan nyo na lang kapag nalasahan yung matabang. Ganon. So, see you in my next vlog. Bye! Thank you for watching.